ito isa pang way kung paano mag-factor ng isang quadratic trinomial. So, for example, x squared minus 2x minus 18. So, first factors of 18. Saan ako yung 18? Ito po yun. Yung sa may C. Okay, ano nga bang factors ng 18? Yung dalawang number na kapag pinag-multiply mo is, ang sagot ay negative 18. So, first we have, of course, meron tayong 1, tapos negative 18. 2, tapos negative 9. At 3, tapos negative 6. Then, pwede rin nating baliktarin. 18 times negative 1, 9 times negative 2, 6 times negative 3. So, ito yung mga factors ng negative 18. And then next, pag-addin natin dito, sum of factors. 1 plus negative 18 or 18 minus 1, that is 17. 18 minus 1 is 17. Then, kunin natin yung sign ng mas malaki itong 18, which is negative. Next, 9 minus 2, 7. Tapos kunin natin yung sign ng mas malaki na 9, ay magiging negative 7. 3 plus negative 6, so 6 minus 3 is 3. So, aling mas malaki? 6. So, kunin natin yung sign niya. Then, 18 minus 1 is 17. 9 minus 2, 7. 6 minus 3 is 3. Next, ang susunod na step, ay tignan nyo yung pangalawa. Itong negative 3x. Yung kasama ng x. Okay, ang kasama ng x, itong negative 3. So, alin dito yung may sagot na negative 3? Ito. So, ang factors ng negative 3 na yun ay 3 saka 6. Okay, ano kaya sa tingin nyo ang factors nito? So, una gawa tayo ng dalawang parenthesis. And then, syempre, x square yun. Kaya, x dito, tapos x sa kabila. Then, kita nyo to, 3, tapos negative 6. Ito yung ilalagay natin kasama nila. Positive 3 and negative 6. Ito na ngayon yung factor ng x square minus 3x minus 18. Yun lang po kadali. Next, x square plus 15xy minus 16y square. May kasama na siyang y square. So, una, anong factors ng 16 ng dalawang number na kapag pinag-multiply mo, ang sagot ay 16 or negative 16. Siyempre, 1 tapos negative 16. Tapos may y square na kasama. Kaya bigyan mo sila ng isang y. Ano pa? 2 tapos negative 8. Bigyan mo tag isang y. 4 tapos negative 4. Then, yung kabaliktaran nila. So, 16y negative 1y. 8y tapos negative 2y. So, ito yung mga factors ng negative 16y square. Then next, add or sum the factors. 1 plus negative 6, 16 minus 1 and I, negative 15. Isama natin yung y. 2 plus negative 8, negative 6. 4 minus 4, syempre, 0 na yan. And then, 16 minus 1, 15. And 8 minus 2, 6. Okay, next. Ano yung nasa gitna? Ang nasa gitna ay positive 15xy. Kaya dito yung may positive 15. Ito yun. Pero walang x. Okay lang yan. Ano yung mga factors niya? 16 saka negative 1. So, ang factor nito ay, gawin mo, dalawang parenthesis ulit. Dahil x square yun, dalawang x. And then, positive 16 tapos negative 1. Positive 16 y. Tapos negative. Dahil 1 na yun, negative y na lang ilagay. Ito na yung factor ng x square plus 15xy minus 16y square. Next, 40 square minus 6x minus 10. Napapansin nyo, hindi na mag-isa yung x square. May kasama na siyang 4. Okay, so ang gawin natin, ano kayang pwedeng i-divide sa 4, 6, saka 10? That is 2. And 4 divided by 2 is 2. It's 2x square. 6 divided by 2 is 3. That is 3x. And then 10 divided by 2, that is 5. Okay, next. Ano kayong pwedeng factor itong nasa loob ng parenthesis? Okay, 2x square. So, paghiwalay natin yung anong factor ng 2?
2 sa 1 lang. Yan ay that is 2x tapos x. And then, ano kaya yung susunod? Yung hanapin natin. Factors of negative 5. Ano yung mga factors niya? 1 at negative 5. Negative 5 tapos 1. Negative 1 tapos 5. And 5 tapos negative 1. Factors of trinomial. So, magtae tayo. Yes, you heard it right. Tae. Ano yung tae? Trial and error. Magta-trial and error tayo dito. Gayahin natin yan. 2x plus 1 times x minus 5. And then find the middle term. Okay, middle term nito. So, itong dalawa. Kung naalala yung foil, ito yung first saka inside. Okay, so 2x times negative 5, yan ay magiging negative 10x. Then 1 times x, yan ay positive x. Negative 10x plus x, yan ay negative 9x. And then next, negative 5 saka 1. 2x minus 5 and x plus 1. 2x times x, that is 2x. Negative 5 times x means negative 5x. 2x minus 5x is negative 3x. And next, itong negative 1 saka 5. 2x minus 1 tapos x. 2x times 5 is positive 10x. Negative 1 times x, that is negative x. So 10 minus 1 is 9. 5 and 1. 2x plus 5 times x minus 1 ay 2x times negative 1. Yan ay magiging negative 2x. Then 5 times x, that is positive 5x. So 2x plus 5x, negative 2x plus 5x, that is 3x. Okay, next step. Ano yung nasa gitna nito? So nakapansin nyo, 3x, negative 3x. Alin yung negative 3x dyan? So ito po. So ang factors niya ay negative 5 saka 1. 2x minus 5 times the quantity of x plus 1. So ito na po yung factors ng 4x squared minus 6x minus 10. Next, 5x squared minus 8x minus 6. May kasama ulit itong x squared. Ano ba yung pwedeng i-divide sa 5, saka sa 8, at sa 6? So yung 1 lang. So, yan, ito na yan. So kung may factor kaya ito, ano kaya yung pwedeng i-factor dito? So that is, ano yung mga factors ng negative 6? 1 tapos negative 6. 2 and negative 3. 6 and negative 1. 3 and negative 2. Ano pa yung balik rin natin? Negative 6, tapos 1, negative 3, at 2, negative 1, at 6, negative 2, at 3. So ito yung mga factors of negative 6. May possible factors of trinomial. Gayahin natin yung lagay lang natin ito. So, 5x plus 1 times x minus 6. 5x plus 2 times x minus 3. 5x plus 6 times x minus 1. 5x plus 3 times x minus 2. 5x minus 6 times x plus 1. 5x minus 3 times x plus 2. 5x minus 1 times x plus 6. Last, 5x minus 2 times x plus 3. Next, hanapin natin yung middle term. Ito, 5x times negative 6. 5 times 6, 30. Negative
30x. And then 1 times x, that is x, positive x. Negative 30 plus x, yan ay negative 29x. And 5x times negative 3, that is negative 15x plus 2 times x, 2x. 15x plus 2x, yan ay negative 13x. And 5x times 1, negative 1, yan ay magiging negative 5x. And 6 times x, 6x. Negative 5x plus 6x, yan ay magiging x na lang yan. Or 1x yan, pero pwedeng x na lang. 5x times negative 2, na magiging negative 10x. And 3 times x, yan ay positive 3x. Negative 10x plus 3x, yan ay negative 7x. Next, 5x times 1, siyempre 5x yan. Negative 6 times x, negative 6x. 5x minus 6x, and magiging negative x. And 5x times 2, na magiging 10x. And negative 3 times x, negative 3x. 10x minus 3x, 7x. 5x times 6, and ay 30x. Negative 1 times x, and negative x. 30x minus x, and ay 29x. 5x times 3, 15x. Negative 2 times x, negative 2x. 15x minus 2x, 13x. Okay, so yung mga middle term. Ano ba yung middle term natin dun sa equation? Ito ay negative 8x. Meron ba tayong negative 8x dyan? So, wala. So, this is not factorable. Okay, bakit nga ba non-factorable to? Kasi, wala naman siyang factor. Hindi siya pwedeng i-factor. Walang negative 8x dito. Kung tayo nahanap na negative 8x. Paano nga ba natin malalaman kung ang isang quadratic trinomial ay factorable o hindi kahit hindi natin gawin to? Kasi napakahaba na naman. Para malaman natin, gamitin natin yung discriminant. Discriminant is equal to b square plus 4ac. Okay, ano nga ba yung a natin dito? So, ito yung a, itong 5. A is 5. How about b? Negative 8. And yung c, negative 6. May solve natin. So, b square, ano yung b natin? Let 8, negative 8 square plus 4 times a. Ano yung a? 5. Ano yung c? Negative 6. Okay. Negative 8 times negative 8, yan ay 64. 4 times 5, yan ay 20. 20 times negative 6, may negative 120. Okay, so 64 minus 120, negative 56. Okay, question. Ito ba ay pwedeng i-square root? Perfect square ba to? So, hindi siya perfect square. Kapag hindi siya perfect square, hindi siya pwedeng i-factor. So, kapag pwede mong i-square root to, factorable siya. So, pag hindi, hindi siya factorable. So, ito ang video natin para sa araw na ito. At sana nag-enjoy kayo at may bago kayo natutunan. At huwag kakalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe at pinutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video.